Hi guys! Good afternoon ngayon dito sa Sweden. Time is, what's the time? 1 o'clock. Yan, mainit siya pero malamig yung hangin niya. Okay? Ngayong araw na to, pupunta kami dun sa Möllenvången. Ito yung kabilang side ng bahay namin. Yan. Dadaanan namin yung namamalimos dito, bibigyan namin ng pagkain. See? Far. Ayan. Ito yung kabilang side ng building namin. Ayan. Ayan. Yung mall. Dagdag na. Okay, bye-bye. Ayan. Ngayon, palakad na kami dito sa may pupunta ng Möllenvången. Malapit lang dito 'yon. So, makikita nyo na maraming establishment dito. Restaurant na maliliit. Mga Indian restaurant. Mga vegan, Vietnamese na restaurant dito. Ito si Ragnar. Ayan. So, ayan. Papunta na kami doon sa Möllenvången. Makikita nyo lahat ng mga dadaanan namin. Mamaya, pag uwi namin, dun sa kabila naman na daan kami dadaan. Dun sa likod. Ito yung sa harap. Yung sa triangle ito. Tapos dito sa harap. Yan, diretso lang. Diretso ang lakad lang dito. Ayan yung kahapon dyan tayo nang galing. Dyan. Dito. Dyan, puno ng restaurant dyan. Mga liliit pa restaurant. Dyan, dun sa kabilang kanto doon. Doon yung sinasabi ko mamaya dadaanan natin. Okay po. Yan o, ang ganda ng mga bulaklak nila pag maganda yung araw. Maraming mga bike dito. Karamihan dito. Yung mga nagtatrabaho nila is nakabike lang. Marami naman silang parkering ng bike. Yan, ito restaurant to ng mga Indian restaurant. Yan, Indian restaurant to. Yan, sa kabila ganyan siya. Ito, pag may ganito yung building, ibig sabihin inaayos, kumbaga naka-time na yung renovation niya. Lililisin yung mga ganyan, yung mga sulat-sulat or pipinturahan. Yan. Tsaka dito maraming din dito sa papunta dito, maraming mga ukay-ukay na store. Yung ukay-ukay na magaganda, sobrang ganda. Kaso yung iba, may suki akong ukay-ukay dito yun sa kabila. Yan, yung mga bahay dyan. Pag pinapacheck up ko si Ragnar sa doktor niya, may appointment siya. Dito lang yung appointment, dito lang yung ng doktor niya, dyan lang. Dun sa may kanto na yon. So, as in walking distance lang ako pag may appointment siya sa doktor niya. Ayan yung suki ko sa second hand na yung mga ukay-ukay dyan. Minsan nakakabili ako ng mga gamit-gamit dyan. Mura lang talaga. Ito yung meron na din yan, ukay-ukay, pero mahal. Ito yung skedere. Ano yan, mga mananahe.
Ayan. Naka-sale daw yung shoes, 30%. Ayan doon, no, yung ano ni Ragnar clinic doon dyan sa building na yan. Yan, mga sweets and cafe naman dito, mga pang Arabic na pang sweets, Arabic sweets delicacy nila. Yan. Yan. So kahit matindi yung sinag ng araw, is mainit yung buga ng hangin nila dito. Hangin, so parang presko lang. Ayan, mga Indian foods dito. Ayan, maraming establishment dito. Yung bahay kasi namin nasa mismong city kami. Kaya yun, maraming mga talagang establishment. Ito, bago lang to. In this, mga tindahan. Doon sa pupuntahan natin, may mga Asian store doon. Minsan, may mga nagtitinda ng pang Filipino food or mga snacks ng food, mga pancit canton, mga noodles mula sa Pilipinas, mga cans, yung ganon. Yan. Ito, madalas din ako mamili dyan sa Ika Supermarket. Minsan tingin-tingin lang mura. Nung nag-aaral ako dito, doon naman yung school namin, diretso ko lang sa kalsada na yan. Yun na yun. Tapos gumanon ka lang, nandun na yung school namin. So walking distance lang talaga yung namin. Ayan, masarap yung mga cakes dyan sa Martins. Kaso mahal din. Isang liwa, 38. Pero masarap siya. Ito yung Möllenvången, yan. Karamihan dito mga parang Arabs, mga tindahan dito. Yan. Yan ang Möllenvången. Yan. Yan. Dun banda, yun yung kabila, diretso ka lang, nandun na yung station ng tren. Kaya marami din taong dumadaan dito. Yan. Ito yung Möllenvången, ito yung nila, yung parang mini market nila. Yung parang talipapa. Pwede ka makabili ng mga gulay-gulay, prutas na mura. Ayan. Maraming mga restaurant dito. Mga Thai restaurant, meron din dito. Ayun, yung mga Asian store banda doon. Papasok. Pupunta din tayo sa Asian store. Ayan. Napaka-presko ng panahon. Hangin na malamig. Okay. Dala ko yung barn feed ni Ragnar. Ayan. Ayun, kahapon. Okay, bilis. Green pa kami, kaya pwede pa siya. Ayan. Ayan po ang Möllenvången. Minsan dito maraming nagrarally dito. Tulad kahapon, ang ingay. Baka dito nagrarally yung mga Palestinian na nagrarally. Yan, dyan sila nagtipon-tipon.
Ayan ang Möllenvången. Maraming mga tindahan na ganito. Gulay-gulay. Ayan o. Iba-iba. Ayan. Ayan mga prutas. Gulay. Minsan mura. Ayan o. May suki ako dito na tinitinda. Parang may pang Pilipinas, yung mga okra, mga yan. Dito may isang Asian store dito, ayun siya. Doon yung China store, ayun doon. Doon ako nakakabili ng mga pancit canton, mga payless, kung ano-ano. Ito yung suki ko, ayan. Kasi may tinda siyang mga ganito oh. I'm only buying Singaporeans. You know, look, egg. Ito oh, yung paborito. Kangkong. Oh, kasade. Sugar. Kangkong. Ay, sugar. Oh, mura lang dito. Say hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey. Ayan, marami dyan. Oy, guyabano oh. How am I going to pay? May guyabano sila. Yeah, but how? Ayun, may durian sila oh. May langka. May mga rambutan yan, si rambutan. Not too What is that? Kompleto ngayon sila ng I am tinda. the May atis din sila. Alam ko kinukuha nila to sa Thailand. Thailand yan. Yan yung suki ko. Yan yung suki ko. Kaso mahal ang tinda nun. Ito, sarap ng watermelon. Ayan o. Ayan ang Möllenvången. Ayan. Ito, tindahan ng mga bulaklak. Ayan, tindahan na. Ayan. Ayan, mura lang yung kamatis niya, pero may nakabili na ako ng kamatis. Yung isa din na suki ko dito na iluwan ko kung anong lahi niya. Pero alam ko Arabic yung salita nila. So minsan kausap ko sila ng Arabic. Kasi naintindihan ko din ng konti yung pagka-Arabic nila. Dahon ng kalabay. Yan, ito yung suki ko. Yan. Yan, madalas ako bumili ng labanos dito tsaka spinach. Mura lang at tsaka bago yung spinach nila. Ayan siya. Tsaka yung pag bumili ka dito, dapat cash. Hindi sila nag-aano ng card cash. Dapat may cash ka na pera. Yan. Yan. Mga prutas naman yan. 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 Wala. Oy, gratis daw. Thank you. Thank you. Free daw, free. Oh, swerte ko ng araw na to. Naka-free kami. Hello. Hi, free taste to. Free taste sa kanila. Thank you. Hindi pa Mel. Mel. Ayan yung mga AsienStore doon, no? Doon. Tsaka ayan. Ayan. Dyan yung suki namin. Ang sarap niya. Nakalibre pa kami ng pakwan. Cực kỳ đã luôn. Okay.
Ngayon, pauwi na po kami. Tapos na po kami bumili. Ayan ang Asian store. Kaya punta na kayo dyan, guys. Kasi naman yung mga Pilipino or mga Asians dito, dyan kayo mamili ang kompleto rin kami sila. Ayan. Ito yung mola. Hanggang ano lang sila dito, yung mga ganyan. Hanggang 2:30 or to 3 o'clock. Tapos, aalis na sila. Maglilinis sila pag umaalis. Ayan. So, yan ang mulan. Yan ang mulan. Yan, maraming mga ibon mamaya dyan. Naglinis na sila. Dati nung hindi pandemya, marami dito. As in, puno-puno yung kinila ng mga ganyan. Ngayon, konti na lang. Sa tapat niya, may mga restaurants and mga apartments dyan. Hoy, bakit? Yan yung model ko. Upo ko na siya sa wagon, sa ano niya, barangkid niya. Sobrang hangin, sobrang may hangin. Dito madalas nagtitipon-tipon yung mga nagrarari ba? Dito. Or kung ano yung ano nila, paggabi, kapag ng ingay dito. Dinagdagan ng balisa. Ngayon, dadaan tayo dun sa sinasabi ko, yung kabilang daan. Hindi tayo dadaan dun sa kanina. Dun sa likod naman ng bahay namin. Ayan, ito mga ano yan, mga electric. Ano yan? Pwede ka mag-arkela dyan. Arkaliha. Yan o. Gusto kong i-try din yan once. So, ayan ang mulan. Ayan. Sige, dito na lang po. Bye-bye. So, ayan guys. Nakalipat na kami. Mula doon. Nakalipat na kami. Dadaan tayo dun sa likod ng bahay namin. Dito naman yon. Yung kanina, dumaan tayo dun sa front ng bahay namin. Front ng apartment namin. Ayan. So, dito sa kabila naman is yung likod niya. Ayan, marami din silang mga ganyan. Restaurant, bar. Paggabi, napupuno yan ng mga Swedish. Maraming umiinom dyan ng mga oo, yan o. Ingay niya o. Ito niya yung naka-wagon siya. Gusto niya makasakay sa akin. Yan. Pag nakaganyan yung building, ibig sabihin, naayos siya or nililinis or nire-renovate yung building. Yan. Yan. Mahilig sila sa mga ganyan, no? Yung parang plain na wall, tapos i-paint nila ng ganyan. So, maganda nga. Maganda naman yung kalabasan. Ayan, mga Indian store na, Indian restaurant din to. So, mga apartment lang yung
dito sa may likod ng apartment namin. Yan, mga apartment yan. Yan. Saka restaurant sa baba. Halos lahat ng apartment, minsan may mga restaurant sila sa baba or anong establishment na maliliit. Ayun o, kung saan tayo kanina, nandun o, nandun lang yung clinic ni Ragnar. Nandun tayo kanina sa kabilang kanto. T-Rock. Ito, maganda rin ito ng kotse na to. Yung pagsasalita nila dito, pag masyadong mabilis na yung salita nila, hindi ko na masyadong naiintindihan yung ibang words na ginagamit nila. Or hindi ko na naiintindihan na. Yung mga long sound lang, yung mga mabagal magsalita. Long sound. Yan, hotel ito. The More Hotel. The More Hotel. Yan. Hotel din yan. Yan, tulad nito, yung dadala siya ng flag ng Palestine. Baka mamaya magano na naman sila. Maraming mga rarari din dito. Yung isang araw nakasalubong namin dun sa kabilang madami sila, pati mga bata sinasama. Yan. Ito yung kanto, guys. Doon, may ukay-ukay doon. Minsan madalas din ako magpunta doon. Doon, oh. Ito yung minsan, pag dito yung araw, pag hapon dyan sa kanto na yan. Dyan kami nagtatambay. Nila Wilson. Dyan. May mga upo-upuan dyan na free. Yan. Ay, sightseeing ka lang. Musog ka na. Maraming restaurant doon. Ayan. Ito yung sa likod ng apartment namin. Yan. Maraming mga establishment, mga salon, mga rin mga mananahe. Yan. Spa. Tindahan ng mga bike. Yan. May mga maliliit din na titindahan dito. Yun o, yung may leaves. Yun, bago lang yun. Yan, yung Amo Corpen na yan. Yan. Sa loob niyan, dyan nakapark yung kotse. Yan. So, pag pwede ka rin pumasok dyan, pasok din sa amin. Kaso, hindi naman pwede. Dahil wala ka mang card na buksan yung pinto. Ayun yung school na renovate nila na sobrang ganda. Ayan o. So ayan. Ayun yung Lidl. Yung kung saan kami madalas mamili ni Ragnar. Ayun o. Doon sa kanto na yan, yun yung papunta sa amin. Doon sa kabilang kanto doon, yung diretso, papuntang city yun. Yung sa Central Station. Yung isa din na malaki na station dito sa Malmo.
Uy, naantok ka? Hindi daw. Nakaharap siya sa akin ngayon. Ayan yung Murmur's Burgery yan. Masarap din yung mga tinapay nila dyan. At saka yung mga cakes. Yung pinasala ko dyan kami. Pumili ng cake. Masarap. Yes. Ito na. Lipat na tayo guys. Punta na sa amin ito. Pauwi na kami. Yan. Ito yung sa likod ng apartment namin. Ito yung mga building. Doon kami sa kabilang building. Ayan o, mga apartment din yan. Ito. Uy, naantok siya. Naantok siya. Yan, Murmur's Burgery. May Lidl. Ito, dito marami ka rin mabibili. Mga murang pagkain. Yan. Ang ganda nitong mga halaman dito. Tumubo na yung mga leaves nila. May ano din dito sila yung fitness 24/7 na gym. Ayan, gym o. Gym sa loob. Oh, maganda dito oh. Dito. Ayan. Ang ganda oh. Sobrang ganda. Ayan. Ito yung kabilang building ng building namin. Okay guys, malapit na kami. Dito na lang po magtatapos yung video namin. I hope na nag-enjoy kayo sa paglalakad namin at sa mga balak po pumunta ng Sweden. Ayun, maganda po dito sa Malmo. Yun lang po yung masasabi ko. Salamat po, maraming salamat po. Subscribe po kayo sa aming munting channel, Philswed Familj. Hey go, bye bye.